Oh my God! Go Meji! Go Nico! Go, Meji! Kinakabahan. Wala masakit sa puso si Meji. Parang ayaw na niya maano. Hindi na niya alam Ayaw yung nang gagawin niya ba. magtulong niya. May upuan kaya? Meron. Oh, may upuan yan. No? Baka pwede Tapos yung mga belt niya, tatlo hindi nakatayo basta- sa likod. Nagtayo sa likod. Sa chat yun. Tayo dalawa. Magkano tayo pa? 400 pag dalawa, pag mag-isa 300. Makalis ka na. Sa chat tayo sa likod. Maganda may partner. Pag sigaw rin. Baka habang nagagawin. Oh, meron na. Siyempre, kung ba niya sasabihin mo, sarap. Yun lang naman. Hindi nila sasabihin na kung Alam mo yung mga one ano lang, mga one. Wala pang ganito sana, di ba? sarap. Pampanga meron. Ganun lang. Di ba Hindi meron na na ganito sa nakakatakot. Pampanga? Pero ganito pa harap box. Mas mataas pa to. Hindi pa ka nakapunta doon. Mas mataas to. Ganda niya. Oh, next, return na. Wait lang, kuya. Excited na si Mong gusto sumakit. Di ba yung bili ka na? Walang partner. Oh. Pala palpitate ka pa naman, di ba? Hindi balaan sila ano nila eh. Yung pareho Mabigat si ano. Maganda yung ganyan. Hindi, mahirap pag mag-defansan. Kawawa yung magaan doon. Hilong-hilo Mas nakakatakot yung mabigat. Kasi nakatakot yung magaan. Magaan! Pag tapon yan, kawawa talaga yung... Di ba mauna yung mabigat? Yung ano, maiwan, gaganong-ganon. Parang kang itinapon ba? Tsaka ang tagal mo dun, no? Mas mataas yung swing nun kasi magaan ka. Eh, hanggang nating dalawa. Zara. Naku, Zara, ang bigat ng magaan. Kailangan, di ba? Iwan natin. Hanggang dyan lang naman yan, di ba? Hindi, ayun pa oh. Hindi, hanggang dyan lang yan, bes. Hindi, doon. Tok pa. Yun o yung ano, Yung may parang panukit doon. Doon yan. Yung parang angkla. Ang tayo ba? Hanggang dyan yun. Bakit parang kanina ang baba lang nila? Ay, ano hanggang dyan? Hindi, oh. Taas pa. Nga doon yung parang ano yun na doon. Guys, ano masasabi nyo kala Meji? Good, break! Good luck guys. Support Kaya lang kami niya. for you. Tignan mo si Mayo, parang wala lang oh. Hashtag suicide. Go guys! Oh my God. Taas daw! Maririnig ko si Medjan, taas daw. Baba na lang kayo! Ala, tug. Ayun na, malapit na. Oh my God, this is the moment. O, di ba? Ang taas, bes. Ano ko nga, ang taas niya. Bakit lumagpas? Ala ko ang ganda. Shit, ang takot ako. Oh my God. Ano, Zara? Wait lang, patanungin muna natin. Kaway guys! Wala nang masabi. Inuubos na! Kamusta? Di sila gumanon-ganon no. Bigat kasi nila pareho eh. Balanse kasi sila, di ba? Hindi tayo balance eh. Baka bigyan mo. Sarap! Ayan, sarap. Tapos na eh. Diba? Sabi sarap eh. Lahat na lang, sarap lang yung nasabi. Wala bang yung totoong feeling? Wala bang totoong feeling talaga? Speechless. Hindi kayo nag-uusap? Hindi kayo nag-uusap? Taas yung kanina. Oh. Grabe yun ah. Tapos na sila. Bigyan naman ikaw isa mo. O, di ba? Sumisigaw pa rin.